Hi guys, it's me Ronan. Welcome back to my channel. Hey nerds! So, kumusta naman kayo guys? How's your week? Wala namang problema sa work, wala namang problema sa mga office mate, okay naman sa family, wala namang may sakit, wala namang problema sa relationship at sa mga friends and all, wala namang conflict. Peaceful naman ba? That's good, no? Kasi yun naman yung pinagdadasal natin always, na peaceful lagi, na walang problema, na peace of mind lang, right? So, life update guys, natuloy nga kami doon sa swimming namin. So, nakapag-beach kami, pumunta kami ng Calatagan, Batangas. If you're familiar, yung Stilts beach resort. So, pumunta kami doon. It's a joiner. Yung day tour na yun na yung uso ngayon sa Facebook lang. 'Di ba? Yung mga organizer na sa Facebook lang, yung mga day tour travel. So, yun yung ginawa namin. Actually, it's like my 5th day tour or yung mga joiner trip na sinalihan ko. The same gang, pero iba yung mga kasama namin doon. It's actually a good thing for those who have anxiety issues like myself. Normally we isolate ourselves, right? Ayaw natin makipagsalamuha or nagiging introvert tayo. Well, anyway, introvert naman talaga ako ever since. But you know, it's actually good for me to do this. Yung mga day tour na yan. Kasi it's like you're meeting new people. Parang mga new friends. So, every day tour, every joiner trip na nasasalihan ko, meron ako mga nakikilalang iba-ibang tao. And at the same time, you get to know their stories. You get to know the reason why they're joining this tour. They're joining this trip and all. And parang makasave na din. Parang it's convenient and it's cheaper. 'Di ba? So, fun naman siya. The place is very, very nice. Medyo social-socialan yung place. Medyo high-end siya, pero maganda. Worth it naman. Maganda yung pool. Tsaka maganda yung resto. Yung beach, medyo okay lang. Typical na Batangas na beach na, well, maganda naman yung buhangin. Kaya lang, nung time kasi na pumunta kami, pag morning kasi, low tide siya. So, hindi talaga na kami nakapag-swimming dun sa beach. Kasi nung bumalik na yung water, sobrang init na niya. Nasa pool na lang kami. Hindi na kami pumunta dun talaga sa beach para mag-swim. So, yun yung nangyari. So far, okay naman sa work. Month end pala. So, medyo haggard kasi maraming kailangang tapusing reports patatapos naman, so I'm glad. By the way guys, thank you nga pala for those of you, kayo yung mga nag-message sa akin sa Facebook. Thank you, and I'm grateful and I'm humble at the same time that I'm able to help you guys even in my own little way. Kahit papano, napagaan ko yung pakiramdam ninyo while you watch this video, no? Yung mga kung ano magsasabi ko detail. Anyway, thank you guys sa inyo na nag-subscribe at nag-message sa akin. Well, if you message lang kayo, andyan naman sa sa description box yung Facebook page ko. Normally, doon sila nag-message. So, as much as I can, nagre-reply naman ako. But I have to tell you guys, panggabi kasi ako, so hindi agad-agad ako nakaka-reply. But I'll make sure na magre-reply ako, promise. So right now, we are going to talk about how to live with health anxiety. No? Well, anyway, of course, yung isi-share ko lang ngayon is kung ano lang yung, kung paano ko hinahandle yung health anxiety issues ko, kung paano ako namumuhay, kung paano ko nilalabanan, at kung paano ko siya, yung day-to-day life ko, kung paano ko siya dinadala, right? And of course, right now, hindi na ako ganun ka-severe as before. So, nung nagsisimula pa ako, na-realize ko na pag nagsisimula pa lang pala yung anxiety issues mo o yung health anxiety, is sobrang malala siya talaga. Kagaya nung sa akin before. So, sobrang malala siya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Feeling ko mababaliw na ako. But I'm grateful, I'm thankful na
na-survive ko yun kahit hindi na ako nag-therapy. Neuropsych nga lang yung pinuntahan ko at niresetahan niya ako ng gamot. From there, nag-subside na siya at nakakaya ko na until now. So, never na talaga ako pumunta sa therapy. But anyway, paano ko ba hinahandle tong everyday life? So, I listed 6 ways to help yourself on how to live with health anxiety issues. Kasi mahirap talaga siya, guys. I know. A lot of us talagang parang feeling mo mamamatay ka na, di ba? Feeling mo it's the end of the world, or feeling mo hanggang dito na lang yung buhay mo. Pero you know what, guys? Lumalampas lang naman yan. Hindi naman siya tumatagal ng ganun talaga katagal. Normally, yung mga attack, 2 to 3 hours. At least for me, ha? I'm just talking about myself. So, let's start. First is, of course, you have to educate yourself. Number 1, you have to educate yourself. You have to read. You have to be an expert. Hindi naman totally expert, but at least you have to know. Parang aware ka talaga kung ano yung nangyayari, kung ano yung sitwasyon mo, kung ano yung nararamdaman mo, kung ito na rin yun, guys. Parang ito na rin yung makakatulong sa'yo para hindi ka matakot. 'Di ba? Sabi nga nila, knowledge is power. 'Di ba? May banat ako gano'n. Pero totoo. Kasi talaga pag alam mo kung ano yung nangyayari sa'yo, alam mo kung ano yung sitwasyon mo, na makocope mo siya kasi alam mo kung paano lulugar or paano siya lalaroin or kung paano siya i-handle. When I say educating yourself, of course, know more about anxiety, know more about health anxiety, or kung anything about mental illness, kung kaya mong gawin yun, edi pag-aralan mo na para lang maintindihan mo yung sarili mo. And kasama na rin dito, of course, you track your symptoms. 'Di ba? Kung ano yung mga symptoms na nangyayari sa katawan mo pag nagkaka-atake ka. Kung nagkaka-tension headache ka ba, kagaya nung sa akin. Kung sumasakit yung dibdib mo, sumasakit yung stomach mo, sumasakit yung likod mo, sumasakit yung ulo mo, or ano ba, nahihilo ka ba. Yun yung mga symptoms normally ng health anxiety, especially yung dibdib, 'di ba? Ano pa ba yung ulo, yun yung mga malalang lagi nating iniisip, akala mo ikakamatay mo na, or 'di ba? Yun. So, ano pa ba? Understanding the physical, the cognitive, and the behavioral part of your anxiety. Kasi bawat I think bawat atake is iba-iba bawat tao. So, parang iba yung sa'yo, iba yung sa akin. So, importante na naiintindihan mo kung anong nangyayari sa katawan mo. Physically, and yung mental mo, kung ano yung iniisip mo. Pag nagkakaroon ka ng trigger, ano kaagad yung iniisip mo, kung anong nangyayari yung sa behavior mo. Nawiwindang ka ba? Nagtatatakbo ka ba? Yung sa akin dati, every time na nagkakaroon ako ng atake, feeling ko, mahihimatay ako kasi sumisikip yung dibdib ko. So, ang sinasabi ng isip ko is, naku, mahihimatay ka na, ito na, ito na. So, ang nangyayari sa akin, ang ginagawa ko, tumatakbo ako sa labas para at least if ever na mag-collapse man ako, may makakita sa akin at patulungan ako. So, yun yung mga ginagawa ko dati. And, just to prepare myself, meron akong sariling bag na maliit lang na bag, nandun nakalagay, may nakalagay na pera doon, may nakalagay na ID doon, may nakalagay na contact information doon, just in case. Yun yung mga ginagawa ko. Kinukuha ko lang siya kaagad, so tatakbo ako sa labas. So yun yung mga ginagawa ko before. So importanteng at least maintindihan natin kung ano nangyayari sa katawan natin. Kahit gaano natin i-explain to sa ibang tao, tayo din yung mas nakakaintindi talaga kung ano yung nararamdaman natin at kung ano yung nangyayari dito. So, second is cognitive relaxation. So, cognitive relaxation, guys, ito yung mga pwede mong gawin para ma-distract yung sarili mo or para ma-lessen yung mga atake mo, or pwede mo rin siyang maging counter-attack pa if every time na ina-atake ka. Ito yung pwede mong gawin mo. Of course, andun na yung mga breathing exercises, pwede kang mag-yoga, pwede kang breathing exercise, relaxation.
kung anong klaseng kung anong klaseng activities na nakakapag-relax sa'yo, eto yon. You can do painting, you can go to the gym, work out, or tumakbo ka, or whatever, writing, reading. So, ito yung mga stuff na pwede natin gawin, or kung ano pa ba yung mga activities that you are passionate about na nakakatulong sa'yo upang ma-relax yung katawan mo, ma-relax yung isip mo, para hindi ka mag-iisip na may sakit ka or whatsoever. Na hindi mo na-entertain yung health anxiety na gumugulo dyan sa isip mo, di ba? For me, I'm a voracious reader, so I love fantasy fiction. At the same time, I am a self-published writer, author, novelist, whatever. I have a novel in Amazon, if you want to search that. And also, meron din ako mga novels. Meron din ako mga novels sa Wattpad. So, if you want to read my books, andyan sa description box below, andyan yung links ng Wattpad ko. Or type nyo lang Ronan Tristan dun sa Wattpad, nandun ako. So yun din yung mga ginagawa ko, yun din to relax myself. And I used to go to the gym, I used to run pag may time. Since panggabi nga tayo, nahihirapan ako dun. So, continuous yung reading ko. I no longer buy books, guys. Yung physical books, hindi na ako bumibili. Kasi, since na-introduce ako sa e-book, mas convenient siya. Dala-dala ko siya everywhere. So, the only book na lang na binibili ko yung physical book is every time na nagre-release si Anne Rice ng bagong libro. Kasi siya talaga yung favorite ever. My icon, si Anne Rice. It's the reason why I wanted to read. She's the reason why I wanted to become a writer. I want to write my own stories and all that. So, yun, natupad ko naman yun. Nakapagsulat ako ng libro. So, nakatulong din yun sa anxiety ko. So, every time I have an anxiety issue, so parang anxious ako. So, I just buksan ko lang yung laptop. I just write everything there. Yun, so nakabuo ako ng novel. So, I have few novels na rin online. So, if you want to read it, so puntahan nyo lang doon. Free naman yon yung nasa Wattpad lalo. Free yon. Or if you have tapas, web novel, web novels, andun din ako. Free din yon. So, pwede nyong basahin yung novels ko doon. Maganda naman siya. Confident ako na maganda siya. Siyempre ako nagsulat, di ba? So, number 3 na tayo, guys. Ito yung number 3, itong for me, pinakamahirap gawin. Sabi dito is facing fears. So, kailangan mong harapin. So, sabi nila, guys, kasi nga lumilipas lang naman daw yung anxiety or health anxiety or whatever kind of anxiety you have. Lumilipas lang daw yun siya. So, what you can do if you're brave enough, pwede mo siyang i-challenge yung anxiety na yan. So, let's say, sasabihin ng anxiety sa'yo, nagkaka-atake ka ngayon. You're going to have heart issues. Matutumba ka na, sumasakit yung puso mo, naramdaman mo yung symptoms. Diba? So, what you can do is to just stay still or lie down, just be still and just face it. O ano ngayon? Anong mangyayari sa akin? Anong gagawin mo sa akin? Anong mangyayari? Walang mangyayari sa akin. And just let it pass. Na hayaan mo lang siya, hayaan mo siyang i-invade yung isip mo, yung katawan mo, and you're not going to do anything. You just have to challenge it kung kaya mo. Mahirap yun. Kasi I did that before, hindi ko kinaya. Ang hirap nun, di ba? Kasi talagang when you're at that moment na nagkaka-atake ka, it feels like it's going to last forever, na parang hindi na matatapos, di ba? Pero kung tutuusin, minuto lang yan, minutes lang yan, lilipas din yan. But to be able to face it, talagang i-challenge mo siya harap-harapan, yung atake na yun. Parang ang hirap, no? Another one is, go to the doctor. Let's say, just to have a peace of mind. Natatakot ka because feeling mo may heart problem ka. Sinasabi ng isip mo na may sakit ka sa puso. Punta ka sa doktor, magpa-ECG ka, at makita mo yung result. And then, trust that result. At pagkatiwalaan mo kung ano sasabihin sa'yo ng doktor. Sinasabi ng isip mo na may tumor ka sa isip, may tumor ka sa utak. Go to the neurologist, magpa-CT scan ka.
Diba? And then, trust the result. Pag sinabi ng, let's say, sabihin na natin na kapag nakaapat ka na ECG, nakaapat ka na CT scan, diba? I-ingrain mo talaga yan sa isip mo, humarap ka sa salamin, sabihin mo out loud, di bali na magmukha kang tanga, di bali na sabihin ng ibang tao sa'yo na, ano ba naman to, parang naman tong tangang to. It doesn't matter. Who cares? Diba? You are doing your best to help yourself. Wala silang pakialam doon, struggle mo yan. Diba? Battle mo to. Hindi nila alam that you're having a battle or a war inside yourself. Diba? Yung eto, nakikita nila masaya ka, facade lang yan, but deep inside. Diba? Nakikipaglaban ka pala, hindi nila alam yun. Kayo lang yung nakakaalam yun, tayo lang yung nakakaalam yun, at tayo lang yung nakakaalam yun kung gaano kahirap. So yun, so every time, let's say nakapagpaano ka na, napa-check up ka na, nakailang beses ka na, diba? And same lang yung sinasabi ng doktor sa'yo, you have to, kailangan mong i-internalize yan talaga. It doesn't matter kung ano mo yung ways mo para lang maipasok mo lang yan sa isip mo na I'm okay. I am okay. Ito yung mga result ko na nakakapagpatunay na wala akong sakit sa puso, na wala akong tumor sa utak. Na okay yung blood pressure ko, okay yung blood sugar ko, whatever. Diba? Kailangan mong gawin yun for yourself talaga. I know it's hard, pero you have to do that to help yourself. Number 4. Ito number 4, very very important to. Kasi ito yung mga tendency natin na may mga mental health issues or mga may anxiety issues or mga depression or kung ano man. Do not isolate yourself. Huwag nating isolate yung nating sarili, guys, na talagang magkukulong lang tayo. Kasi yun nakakadagdag ng anxiety yun. Especially you're just leaving yourself with your mind na kung anong sinasabi, ini-entertain mo lang siya. The best way to handle it is to ignore it and then just in real life, makipagsalamuha ka. Talk to someone. Talk to your friend. Contact your friend. Talk to your lover or your partner, your family. Just talk to someone. Actually, guys, kayo nga mga nagme-message sa akin, I'm very, very grateful na mini-message nyo ako. Hindi ako agad-agad nakakapag-reply kasi nga may trabaho din ako. But I'm grateful, guys, kasi while talking to you guys, I'm also helping myself. Kasi nag-share tayo ng information. Marami din akong natutunan sa inyo. Natutunan ko na may mga symptoms kayo na hindi ko na-experience. May mga symptoms ako na hindi ko na-experience. Tsaka yung level ng atake ninyo, hindi ganun kagrabe sa level ng atake ko. Yung level ng atake ko, iba din sa level ng atake ng isa. Ganon. So, natututo ako sa while just talking to you guys. So thank you for reaching out and for sharing your stories with me. Yun. So parang in a way hindi ko naman na-isolate kasi nakakausap ko kayo, and of course I make it a point. That's why I do joiner trip. That's why I do day tours, or kasi it's my own way of not isolating myself, di ba? Kasi kung ako lang talaga, nandito lang ako sa pad ko, di ba? Nandito lang ako lang mag-isa, and ayun na, napapraning na and whatever. So yun, do not isolate yourself. Go somewhere, talk to someone, reach out to a friend, magkipagkumustahan ka with your family and with your friends. Excuse me. Right? Okay ba yun? And of course, number 5, just laugh. Okay? Do not take yourself so seriously. Sometimes kasi sobrang seryoso tayo. Sobrang warrior. I know. Ako guilty ako dito kasi warrior talaga ako ever since. But I am learning every day not to take myself seriously. Not to take everything seriously. And wag nating gawing ka-worry-worry lahat. I mean, life is too short, di ba? Just laugh. Tumawa ka kahit walang nakakabaliw naman yun. Tumawa ka, just find time na tumawa ka, na parang just ilabas mo lang, parang just loosen up. Parang I know sometimes na may mga maging mababaw ka, if ever, na kahit hindi naman masyadong nakakatawa, tumawa ka, ganon. Just find ways to parang to loosen up, 'di ba?
para at least naman, para, kasi, laughter is the best medicine. Nakakagaan ng pakiramdam yun. At the same time, nadidistract yung isip mo. Find ways, manood ka ng mga rene-requestas doon sa YouTube, kung mahilig ka mag-YouTube, and find, let's say, kung mahilig kang magbasa, like me, yung mga humor books, or mga funny dialogues, ganyan, or mga nakakatawa sa Facebook, ganon, or nakakatawa sa Instagram, ganon. Ganon yung ginagawa ko eh. Every time na sometimes may mga atake, may mga medyo anxious ako, feeling ko andyan na si anxiety, andyan na si nagki-creep na siya sa katawan ko. Ang ginagawa ko guys, punta ako ng YouTube or punta ako ng Instagram, I'll search puppies. Mga tuta, 'di ba? Mga puppies, yung mga cute na puppies, and wala yun. Tawa lang ako ng tawa, yung mga nakakatawang, yung mga YouTuber natin sa Pilipinas, mga funny YouTuber na sa Pilipinas. Yun, pinapanood ko yung mga videos nila. So anything na mga nakakatawa na madidistract ako. And then, hindi ko nire-restrict yung sarili ko. Kung natatawa ako, talagang tatawa ako. Kagaya ngayon. Natatawa ako dahil tignan mo yung itsura ko, nakaturban. Kasi nga ayoko ng hair ko, ang pangit-pangit na ng hair ko today. Humahaba na siya, pero at patsi-patsi, kaya ganyan muna siya. O diba, turban. And then number 6 guys, do not take yourself for granted. Sometimes give yourself a credit, no? Every day you survive, every week you survive. Give yourself a tap in the back. Good job. Good job to you. Good job to me. Good job to all of us. That's why every day, every video that I have, tinatanong ko kayo kung kumusta naman. Kasi sometimes we failed na kumustahin yung sarili natin, di ba? So, I'll take it as my responsibility na kumustahin din naman kayo, guys. Kasi in a way, while doing this video, napapagaan ng video rin na to. Every time na gumagawa ko ng video, napapagaan din yung pakiramdam ko by just sharing this experiences or this content. So, yun. Kumustahin niyo yung sarili niyo. Kung marap kayo sa salamin, or if you want to write a journal about it, then write a journal about it. And do not take yourself for granted. Treat yourself sometimes. Kasi every day you survive. We are warriors. You are warriors. Ang lakas-lakas sa mga fighting spirit niyo. Every week, every month, every year, every day. We are fighting this battle and we survive every day. At the end of the day, you're still alive, you're still breathing. Right? So, it's a good job. Good job. Kahit sabihin mo lang, good job. Good job for today. Yun, hindi ko nakakalimutan yun. Before I go to bed, I just say thank you. And I just told myself, good job. Kasi you deserve it. Diba? So yun guys, I hope na yung video na to may sense naman, di ba? So, ito yung mga kasing ginagawa ko to myself. Ito yung mga processes ko. This is how I live my life with these anxiety issues. And since hindi naman lahat tayo kalimitan na nakakapagpatingin sa therapist, pumupunta ng therapist para magpagamot, di ba? Especially here dito sa Pilipinas. Hindi common na pumupunta tayo sa therapist every time we have these issues. That's the reason why I'm creating these videos, no? So anyway, so I hope na nakatulong naman to kahit papano. So send me a message or write down below sa comment section kung natulungan naman kayo kahit papano ng video na to, kung napagaan naman yung loob nyo sa video na to. And of course, please subscribe to my channel guys. Lumalaki na yung community natin kahit papano, no? So I'm grateful for that dahil at least, ibig sabihin doon, natulungan ko kayo paano pa by just sharing this. Nagkikwento lang naman ako dito. Anyway, thank you so much. Please subscribe to my channel and please give me a thumbs up. And of course, if you have friends na may health anxiety issues or may pinagdadaanan, share mo yung video na to, baka kasakali makatulong din. And yeah, so until next video na, no? So, thank you so much for watching and thank you so much for supporting me. Nasa baba yung mga social media ko, so message lang kayo or add me up
So thank you guys. So as always, please choose life. Please choose happiness. And of course, every day, every time you wake up, don't forget to smile. Bye guys.